Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Test kits na gawa ng UP scientists para sa COVID-19 aprobado na. Napaghinalaang nagsakay ng COVID-19 patient, driver ng ambulansya sa Quezon, binaril. Mambabatas inirekomendang i-extend pa ng 2 linggo ang lockdown sa Luzon. Kahit palawigin daw ng 2 linggo pa ang ECQ, may pondo naman daw ang gobyerno. Samantala, NBI nakasakote ng kahong-kahong alcohol at hand sanitizer sa Tacurong City. Presidential Anti-Crime and Corruption, pinagbawalan si Commissioner Luna na maglabas ng statement gamit ang ahensya. Higit 100 seafarers sa Spain pinauwi na ng DFA. At pagkakaisa naman ng panawagan ng mga Muslim sa buong bansa laban sa COVID-19. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald Kami of Kamaong Asero starts now! Mga kaibigan, wala na kayang palakasan ngayong DSWD na po at hindi na mga politiko ang mamamahagi po ng pondo mula sa gobyerno para sa taong bayan. Repeat! Wala na kayang palakasan ngayong DSWD na at hindi na po dadaan sa kamay ng mga politiko ang pamamahagi po ng pondong gobyerno para sa taong bayan. Good afternoon! Magandang hapon. Ako po si Errol Kami at welcome po sa ating pangdaigdigang broadcast ng programang Kamaong Asero sa Leader News Philippines at sa Pinoy Extreme Channel Television. Katuwang po natin sa pagpapalipad ng ating palatuntunan na medyo na delayed ay ating broadcast officer Earl Nico Kami. Sa patnubay pa rin po ng ating Operations Head Engineer Oliver Licop and Creative Director Mark Anthony Reynoso. Hello! Ang ating hotline sa studio po ay 0995-148-3605. Wala na po kayang palakasan ngayong DSWD na ho at hindi na dadaan sa kamay po ng mga politiko. Ayon sa utos ng Presidente, ang pamamahagi po ng pondong galing sa gobyerno para po sa taong bayan dahil sa epekto po ng enhanced community quarantine na hindi po nakapaghanap buhay ang lahat. Isang magandang balitang dapat po natin pag-usapan na today ay ang finally pag-aproba na. Pagbibigay na po ng go signal sa testing kit na gawa po at likha ng mga UP scientists. Ito po yung matagal na po nating ninangaw-ngaw na sadyang kailangan lang po nating pagtiwalaan po ang mga Pilipinong siyentista, mga scientists, upang magawa po nila ang dapat nilang gawin. At pinupuri po natin ang mga Filipino scientists, especially dyan sa UP, na hindi man sila inutusan ng gobyerno pero kumilos na po sila. But of course, ito pong testing kit ay testing pa lang ho ito eh. This is not the cure. This is not the cure. This is not the medicine. First step pa lamang po ito eh. So, napapanood naman po ninyo rito sa ating programa, nginangaw-ngaw din po natin na sana i-convene ang mga Filipino scientists
formulators, inventors, pagtiwalaan at pondohan ng makalikha po ng bakuna or gamot. And I believe, we strongly believe, marami pong mga bright boys na mga Pilipino. Bright Filipino scientists. When in fact, they also studied abroad. Mga nag-aral din po yan sa abroad, pakadalubhasa po sa abroad. So kung ano pong natutunan po ng mga nasa abroad, mga foreigners, world standard naman po ang pinag-aaralan po nila. Ang pagkakaiba lamang po sa totoo lang ay ang suporta ho. Suporta. Panguna po ay suporta at tiwala po dapat ng gobyerno ang nangunguna po dyan, sapagkat kung hindi natin pagtitiwalaan ang sarili natin, sino pa magtitiwalang iba? Di po ba? So, magandang balita po ito sapagkat kung ito po ay ima-mass production na, ang testing kits na ito po ay mas sobra-sobrang malayong napakamura kaysa po sa ini-import natin. Akalain niyo po ang ini-import nating testing kits mula sa abroad ay 8,000 pesos. Ay samantalang ito ay 1,300 lang? 1,300. In short, this is very, very affordable na kahit gawing commercial po ito, maging available na po sa mga commercial drugstores para po sa publiko, ay kayang-kaya na pong bilhin po yan, especially nung mga ngailangan ng testing kits. O yan po ang unang magandang balita po natin. Of course, yung mga nagtatanong, Sir Errol, extended na nga ba ang lockdown sa Luzon? Antayin po natin. Antayin po natin ang official statement ng mga dapat magsalita dyan. Jess Mutok ng Tarlac, good day Sir Errol. Sagot, meron pa rin. Pero mas malaki po tiwala ko sa DSWD kesa sa mga politiko. Thank you, Jess Mutok ng Tarlac. Rustico Claridad, amigo, kabayan, kabarangay. Salamat sa pagsilip sa ating palatuntunan. At sa lahat pong sumusubaybay sa ating programa, welcome po kayo. At ang inyo pong opinion siyempre ay welcome na welcome. Yan. So, sinare ko muna sa aking personal wall para mas marami makapanood. Kahapon po ay nakipagpulong tayo sa mga taga DSWD to really understand paano po ang distribution ng financial assistance, ano? At kami naman at the back of the microphone, kami ang iniisip po namin ay yung after this crisis recovery, no? But in the meantime, marapat pong tulungan natin ang gobyerno para maipaliwanag ng maigi kung paano ho ang distribution ng financial assistance na tinatawag pong Social Amelioration Funds na inaproban po yan ng Kongreso, ng Senado at ng Presidente. At initially, ang DBM ay nag-download na ho sa DSWD ng 100 billion. Ulitin ko, 100 billion pesos. So, sa sobrang tiwala po ng Pangulong Duterte sa DSWD kesa ho sa mga politiko, that according to the President, marami po siyang natatanggap na reklamo na may palakasan, may politika, ginagamit sa pansarili ng ilan. So, Presidente nagsabi niyan eh. Kaya nga, he decided to entrust the fund distribution to DSWD. So, ang tanong ngayon ay, paano gagawin ng DSWD? Mga kaibigan, ang network po ng DSW down the line ay hanggang sa level po yan ng munisipyo, ng mga cities. And most of the time, yung mga social workers ay pagdating sa city, yan po ay
nasa ilalim din ng mga LGUs. Although there are setups na ano yan, national office, ano? But obviously, mga kaibigan, ang tanong dyan, may datos ba ang DSWD ng kanilang magiging basis? Di po ba? May datos ba ang DSWD ng kanilang pagbabasehan sa kanilang distribution? Of course, naniniwala kami, kumpleto ang datos po nila doon sa mga benepisyaryo po ng 4Ps. Kasi existing po yan eh. Yung mga benepisyaryo po ng 4Ps, na honestly, ako po ay kontrang-kontra po sa pagpapatuloy ng 4Ps kasi mas gusto ko po sana, bago pa man itong krisis na ito, mas gusto ko po sana na turuan ng hanap buhay, turuan ng negosyo, pagkakakitaan, and not the manner that we are doing right now na talagang nakaasa na po yung 4Ps beneficiaries that every month may 4,000 pesos na lalaglag sa harapan nila. Remember, may kasabihan po, di po ba? Remember, may kasabihan. Give man a fish, give man a fish, he will live for a day. But teach man how to fish, he will live for the whole life. O yan po ang ating sinasandalan, kaya't mas ginugusto po natin na hopefully after this crisis ay ma-innovate yan. Ma-innovate, ano? Now, in the meantime, sige, tuloy na muna. May crisis eh. May crisis. So, what I'm saying is, dun po sa data ng 4Ps beneficiaries ay available po yan sa DSWD. Now, how about others? Say for example, yung mga nasa informal sector na tinatawag po nila. Sinasabing mga tricycle driver, vendor ng kung ano-ano, freelancers, at kung ano-ano pang mga walang katiyakang trabaho na tiyak ngayon tinamaan ng posibleng kagutuman dahil po sa lockdown. Ayan, hindi makadiskarte, hindi makakilos, hindi makapamasada, hindi makapagtinda sapagkat prohibited. So, informal sector. Doon po sa mga nasa formal sector na tinatawag, mga empleyado na pansamantalang tigil ang trabaho dahil po sa lockdown, sa enhanced community quarantine, ang sinasabi po ng gobyerno ay dapat i-apply sila ng employer sa Department of Labor and Employment. Kaya po ako honestly, kaya ako na-delay ng konti dahil I went to the office of the Department of Labor and asked how to do it. So, kailangan po sa mga hindi pa ho nakakapag-report sa DOLE na mga kumpanya, mga HR, mga may-ari po ng companies, all you have to do is to go to the website of the Regional Labor Office. Halimbawa, pagka sa Metro Manila, the NCR, di po ba? Or perhaps the National Office website. Pero by region, after that, by region, pag dito po sa Central Luzon, yung sa Central Luzon Regional Office, so on and so forth, Regional Office. You go there to the website at may downloadable form 1 and 2. Yung downloadable form, i-fill up po ninyo. Then may payroll, sample of the payroll, proof of payroll, ng huling payroll po ng kumpanya bago po mag-lockdown. Yan. Then i-email back to the Labor Department. Ganon. Kaya nakipag-usap ako kanina sa Department of Labor because we will comply also sa Leader News Philippines under MGM. Ang Leader News Philippines po ay nasa ilalim ng kumpanyang Millennial Generation Media, MGM. At itong Leader News Philippines is a legitimate company, registered company,
Although this is a single proprietorship company and we're just open for appropriate people to be part of a possible corporation later on, ano? Ayan. Oy, salamat pala by the way, ano? Salamat pala by the way kay Yusek Joel C. Egco dahil may inanunsyo na siya na antay-antay lang po yung mga media workers naman at sila po ay may inihahandang kunting tulong sa mga nagtatrabaho naman po sa media na apektado po talaga nitong enhanced community quarantine or lockdown. Salamat po in advance sa Yusek Joel at yan po ay malaking tulong especially sa mga nasa ganitong larangan. Marami po ang nasa larangan ganito po na hindi naman po under a big network na talagang kailangan pong maayudahan. Yung mga nasa big network, walang problema yon. Marami pong mga humble companies lamang na talagang passion ho ang paglilingkod sa bayan. Marami pong ganyan eh. Oh, passion. Oh, passion. Hindi na iniisip po yung ano eh, whether kumikita o hindi. But you know, when times like this na talagang hindi na makakilos, wala na talagang source of income. So salamat po in advance sa ating PCOO Secretary Martin Marfori Andanar at kay CIS Party List Wen Taduran. Yan. Sila magtutulong daw para makapag-abot ng ayuda sa mga media workers naman, ano? Okamoto Maritoni, good job! Thank you. Yan. Si Nolan nanonood sa atin, Nolan. Sige, standby lang kayo at isusubmit natin yung ating requirements sa Dole din. Alright, tuloy tayo. Ulitin natin yung ating survey question, mga kasuki. Wala na kayang palakasan ngayong DSWD na po ang at hindi na politiko ang mamamahagi ng pondong galing sa gobyerno para po sa taong bayan. Yan. Sige, basa na po tayo at marami po tayong mga reactors sa ating wall. Asa na ba yung aking babasahin ditong napagkadami-dami? Of course, special mention muna kay amigong Vom Allerhawks Kennel. Yan. Na bagong kaibigan natin. Bagong kaibigan natin. June Mendoza, Baguio, thank you. At iba pang mga nanonood sa atin, thank you, thank you. Tawagan kita, Sir Vom, after the show, no? I-share ko nga ito sa kanya para masundan niya, no? Saglit lang, ha? Mag-share lang muna ako, mga suki. Saglit lang. Ayan, saglit, ha? Saglit! At kung may babatiin po kayo ng medyo makaka-uplift ng espiritu. Welcome po kayo sa ating palatuntunan, ha? Saglit, ha? I-share ko lamang po ito. Dito. Hurry. Dito. Thank you. Basa na po tayo ng mga reactor sa ating palatuntunan. Sa ating tanong na wala na kayang palakasan, ngayong hindi na politikong mamamahagi kundi DSWD na. Sabi ni Doktora Marilu Hani Beras Tamayo ng NGT Wellness Treasure, let us see, sir. Sana naman. Yan si Doktora Hani Tamayo ay formulator po yan ng Tibicos na pampalakas po ng immune system. Namamahagi po sila ngayon ng libreng Tibicos. Kung hindi ako nagkakamali, libre para po sa mga frontliners, mga health workers at iba pa mga frontliners, especially dyan sa may area nila sa Lawag City. Thank you sa Tibicos. Doon po sa
Gusto masubukan ng TB Coast para palakasin po ang inyong immune system. Take note mga kaibigan ha. Ang mahinang immune system, yan po ang unang tinatamaan po ng coronavirus. So kailangan po nating palakasin ang ating immune system. Kailangan malakas po ang ating, masustansya po ang ating mga kinakain. But sa panahon ngayon, hindi mo na basta-basta makukumpleto ang maitatama yung mga kinakain natin dahil sa busy, kulang, ganito, ganyan. Yan po yung sinagot na ng TB ko sapagkat yung kumpletong mga elemento ng dapat nating kainin, gulay, prutas at iba pang mga dapat nakakain natin na ipapasok sa ating katawan. Ipinasok po sa botelya ng TB Coast. Yan po ay problema ko lang kung malayo kayo, mahirap ipadala, no? Gusto ko sanang magsimula kayong uminom ng TB Coast para mas malakas po ang inyong immune system. Yan. Tuloy tayo. Tuloy tayo. Makgay ng Taguig. Hi! Sana naman. Gandang hapon, magandang gabi na sa mga taga-Taguig City. At diretso tayo sa reaksyon naman sagot ni Dr. Tim Gabriel. Sabi niya, Kuya Errol, LGU pa rin ang mag-identify ng beneficiaries. Ang problema sa isang household sa Sucat, Muntinlupa, ayaw nila isama sa list of beneficiaries yung employed, no work, no pay. Halimbawa, sa isang household may senior citizen na walang social pension at may employed na no work, no pay. Sino ang a-apply sa Social Amelioration SAC? Medyo nakakalito. So, sabi ko, Dr. Tim, sa DOLE program sila, sir, not DSWD, yung mga nasa formal sector, mga employed, pero tinamaan ngayon, tigil muna. So, pwede sila sa DOLE. Vic Barameda, sa Pasig, sir, meron pa rin yan. Palakasan, kung DSWD, LGU ang mamamahala. Yan dahil hawak din ng mga mayor yung empleyado ng DSWD local. Ay nako, sana wala nang ganyan, ano? Sana wala na eh. Kasi alam nyo, yung ayudang yan, kailangan po ng ating mga kababayan. Kailangan. Inaantay na po ng ating mga kababayan yan. Jude Briones ng Tarlac, politiko pa rin po. Kailangan pa daw gumawa ng resolution ang SB at MOA ang LGU sa DSWD para ma-release ang pera. Tapos ang magbibigay ng mga form sa mga barangay ay mga barangay officials din. Tapos LGU ang magsasagawa ng validation. Sabi ko, nako, parang mas magiging komplikado na at dumami ang magtuturuan pag may nagtanong. Ayan. Actually, ganun nga nangyayari. If you go to the barangay ngayon, wala silang alam. Wala silang alam. Wala. Wala silang alam. If you go to the city, wala silang alam. So, sana'y magkaroon ng mabilisang mabilisang pag-uusap. Kung may tulong bang hinihintay ang DSWD sa LGU, bilisan ninyo. Bilisan ninyo sapagkat nagugutom at magugutom po ang mga tao. Christian Bangit, Atidelia. Yes sir, Errol po. Go TB Coast pa rin kasi daming bad bacteria sa ating katawan. Mas may tiwala pa rin tayo, maka-Diyos, na nasa posisyon. Thank you. Thank you, Atidelia. Amigong, kababayan, classmate, batchmate, Rumen Calyos na nasa Macau. Sabi niya, watching from Macau, mate. Keep safe, kabayan, amigo, at barkada. Ingat ka dyan sa Macau. Yan. Nagkakasino ka pa rin. Suwi Palmones dyan sa Quezon City. Salamat sa pagsama sa ating palatuntunan. Ituloy muna natin itong mga reaksyon ng ating kababayan. Nadine Kumilang ng University of the Philippines. Magkakaroon lang ng backlog yan. Not necessarily palakasan system.
Imagine para sa isang branch ng DSWD, maraming town, cities ang kailangan nilang bigyan ng assistance. Tama ka na din. Tama ka na din. Kasi ida-download ng main office ng DSWD sa regional office yung pondo. At yung regional office, ayan, nandun sa command center nila yung datos. Halimbawa, dito sa Cordillera area, ang kailangan daw nilang ayudahan ay 300,000 plus families. Sa Baguio City, ang sabi ng DSWD CAR, meron daw 24,000 na identified na tutulungan. No, 24,000. So, sa Baguio City, merong 129 barangays. Imagine that. Imagine that. No? So, kailangan may sistema talaga. Sistema na hindi po magpapalakasan, sistemang mabilis. Pero tama ang mga dapat mabigyan. Ha? Tama ang mga benepisyaryo. Thank you, mate, sa pagbati. Ayos lang, amigong Rumen. Natutuwa ko. In fact, ngayon ka lang sumilip sa programa ko. Naka-t-shirt lang ako ngunyan dahil Friday. Pagka weekdays na mula Lunes hanggang Huwebes, medyo nagsusuot tayo ng yung parang hindi kumakain ng kamote. Namimiss ko po ang nilagang kamote, sa totoo lang. Ngayon gusto kong kumain ng kamote pero walang mabilhan. Wala eh. Wala. Wala mabilhan ngayon. Yung tinapay ngayon, ang hirap makabili. I went to the bakery this afternoon para bumili ng merienda sana. Pila kami. Haba yung pila. Pagdating sa akin, share na ubos na po. Antay ka ng 30 minutes, anak ng kagaw. Yung pinipilaan ko pa naman, masarap na pandesal. Di chupi yung yung craving ko sa pandesal kaninang mga alas 4 yata. Sorry, Errol na kami. Wala nang pandesal. Wala ring kamote. Zoe Palmones, di mawawala yung palakasan na yan sa DSWD kung sino yung malapit sa DSWD at kakilala nila, sila ang maunang mabibigyan ng grasya. Sana wag ganun Sana wag ganun kasi nagbabala na ang presidente, kaya nga inalis na ng presidente sa mga politiko daw. Dahil marami daw siyang reklamong natatanggap. Hindi ako may sabi niyan. Ako marami po kasi ang kaibigan kong mga politiko. Marami akong kaibigang mga politikong matitino naman. Pero ang presidente ang nagsabi, not me, na marami daw siyang natatanggap na reklamo patungkol sa pamumulitika, palakasan, pinipili, etc. etc. Kaya't nilipat niya kay General Bautista ng DSWD ang pamamahala. Ayan, 100 billion na. 100 billion na ang dinownload ng DBM sa DSWD. Ang DOLE naman, actually, may isang legitimate concern ang DOLE ngayon. Mas marami ang perang dinownload ng gobyerno sa DSWD comparing with the DOLE. Yung sa DOLE, mga kaibigan, para ho sa formal sector, lumalabas na isang bigayan lang. Isang bigayan lang. One time bigayan. 5,000. Doon po sa mga ma-aproban. Sa DSWD, mukhang good for 2 months. Kahapon, kausap ko yung regional director ng CAR DSWD. Sabi niya, ang ipamimigay namin na niya ay 5,500 pesos. Kung 2 buwan yan, malaking tulong na rin, di ba? Basta ako, nakatanggap na ako ng malilinggit na carrots tsaka dahon ng sibuyas. Malilinggit na carrots at dahon ng sibuyas. Simula nung mag-lockdown. Yan, natanggap ko. Salamat pa rin. Salamat. Salamat. Sorry, Kapitan, Yan naman ang totoo yan naman ang totoo. Sige, tuloy tayo. Maria Dolores Fajardo ng Olongapo. Sabi niya, yun ang ating alamin sa susunod na kabanata ng buhay, sir.
Parang abangan natin ang dating, ano? Parang abangan natin. Okay. Samantala, Felix Tambongko. Angkor ito ng DCRJ AM Manila, 8:10 AM. Pare ang data o list na gamit ng DSWD at yung 4-piece beneficiary, yan pa rin ang ginagamit nila at ng SAC. Sila pa rin ang tatanggap ng relief goods. Hindi ba nila nakikita ito? Halos lahat ng biyaya galing sa gobyerno. Sila ang una sa listahan. Hindi lang duplication of triplicate ang benefits para sa kanila. 4-piece. Yung 4-piece. Mula pa kay Gloria Ang may pakana ng 4-piece na yan, si Gloria, si GMA, Congresswoman GMA na naging presidente, naamoy din ni Pinoy. Ewan ko kung anong naamoy ni Pinoy dyan. Ipinagpatuloy din ni Pinoy. 6 years, 4-piece. Pagdating ng bagong gobyerno, tinuloy din. Pero ako, honestly, I rather see the government teaching these people how to work, how to do business, how to do livelihood. Hindi yung dole out the whole life. Yan po ang akin. At marami din pong tao ang sumasang-ayon siyempre sa ating iniisip. Kasi ulitin ko na naman yung kasabihan na give man a fish, he will live for a day, and teach man how to fish, he will live for a whole life. Yan. Alexander Lage, alam mo paring Errol, naniniwala akong mawawala lamang ang palakasan system dyan sa DSWD kung mawawala na at malilinis ang mga sindikato dyan sa loob mismo na umiiral magpahanggang ngayon. Ang best example ko dyan ay ang 4-piece na ang majority ng naging beneficiaries ay mga may kaya sa buhay. Totoo ito? Ako, actually, marami akong report din patungkol dito sa mga questionable beneficiaries sa 4-piece. Samantalang ang totoong mahirap at naghihikahos sa kahirapan ng mga constituents ni Barangay Kapitan ay hindi ito na isasama sa listahan ng 4-piece. Dahil nga, sindikato nila ito. Mula pa nung panahon ng mga nakalipas na administrasyon ng mga 5 Pangulo ng Pilipinas. Actually, ulitin ko, nagsimula kay Gloria ang 4-piece. Ako tingin ko parang ginamit ito sa kampanya. Parang ginamit ito sa politika. Saglit lang, share ko nga itong broadcast natin kay Manoy. Yan, saglit Para makapanood siya habang live tayo. Saglit. Ulitin natin ang ating survey question mga suki habang by the way, isang masamang balita yung driver po ng ambulansya sa Candelaria, Quezon. Kalain mo binaril dahil napaghinalaan pong nagsakay siya ng pasyenteng positive ng COVID-19. Nagagalit yung kapitbahay niya. Binaril! Yung kaawa-awa pong frontliner, health worker, ambulance driver sa Quezon. Katatapos mo lamang ng presidente magsalita, di ba? Kahapon nagsalita ang presidente. Do not discriminate. Frontliners. Dahil frontliners natin yan. Do not discriminate. Kasi doon sa Mindanao, somewhere in Mindanao, Sultan Kudarat yata yun, yung health worker na papawi sa kanyang bahay, sinabuyan po ng sunrox yata. Sinabuyan yung katawan. May sinasabi nga ako dito sa programa natin, isa pang health worker ay hindi pinapasok sa inaupahang bahay dahil ayaw nung may-ari ng bahay. Diyan naman sa Valenzuela, ito classic sa Valenzuela naman dahil walang masakyan yung frontliner health worker, umangkas sa motor, minultahan ng 5,000 ng DPS. Ano yan?
yung Red Boys ng Valenzuela. O yan, ang mga nangyayaring parang obvious na discrimination. Ha? Ay siguradong mananagot yan. Sigurado po ako dahil galit na galit ang Pangulo na apihin ninyo ang mga frontline workers. Mapa health worker, mapa police, barangay tanod man yan na tumutulong. Wag na wag po ninyong i-discriminate. May paglalagyan po kayo. May paglalagyan kayo. They are working not for anybody but for all of us. Yan ang isipin po natin. Right! Wala na kayang palakasan ngayong DSW na at hindi na politikong mamamahagi ng pondong galing sa gobyerno para sa taong bayan. Ipagpatuloy natin ang ating huntahan pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol na kami sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.